من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mga penanggungan kekasih akidah yan hatiranan amin jumajaga si program sing kita niyo habi sin tiyak isunan sing kita niyo kahap kawi amuin kontinuhon sing kita niyo in perkara pag soal jawab. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ini yaring kakuruhan sing kita niyo tumay masin pangasuko sarta jawaban hari indi ining kausan amuin aun pangamdusan garing Al-Quran ewan sing sunnah sing kanung mga nato alaihi salatu wassalam. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Mga palangguan na kami silam yan in numbers in kami kaya flash screen sin kamu na ini feel free to text sa basa sambil in on na limatong ini mga text deng ha Saudi in kaywanan duwa na yung text sa korek Saudi biya meningkat di mga pangsusing sila na hari nato pabihan amuin ini katagnaan ni pagpasa si mga questions sin kamu nando ngayon kita bisa nagkumanpan alam salam deng ha mga kakuruan sin kita niyo tagnan nato deng ha amuin mudir si Mahad Mural Islami amuin ini maasing kami meron na doon ka na Sheikh Muhammad Shakili. Falyatafaddal fadilatul mashkur. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mahuli mga palanggungan na agama Islam amuin masih di majarasin pengajian sin agaman nato na alhamdulillah kita niyo habihaon ini dari nakita niyo haruman amuin makajari amun yung katapusan sindum amuin yaita sin Nabi alaihi salatu wassalam katapusan sindum sin bulan Ramadan init to amun ini pagmahaldika sin Allah subhanahu wa ta'ala mga ipon niya amuin nakarikul biya mga harap nila panalka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga tema dan ibadat tanggal tahun ini insya Allah memahardika dan ikatan daring haamuin pinalka jahannam sebab lang terkonsum ya amak kita na bulan nabangat kepakitaan namun yang katapusan sinamin duman sinamin bulan Ramadan dan insya Allah subhanahu wa ta'ala in kita niyo asal din yan Allah subhanahu wa ta'ala makaingat uno inamin katapusan sinamin dum na inyat to amuin murah-murahan kita niyo memahardika kita niyo katan daing haamuin pinalka jahannam sarta matay ma mga ibadat tanong ang mikapdokto ang tinangalaman si ang kahulan amuin supaya kita ni mahinang dengan mga tabu nagmamabuwa ko Allah subhanahu wa ta'ala na insya Allah subhanahu wa ta'ala yung mga kita niyo na laong ta amuin hinang taniyo na imaksud sin amuin kaya akan kata taniyo mo na pagpuasa inat to in ayat among diunan nila alakum tatakun supaya kamu mahinang nagmamabuwa kung Allah subhanahu wa ta'ala. Dan mga ini, mga katawatan ng huran, tanto na sadya, bang kita rin mahinang dahil mga tao amuin mutaki, dahil mga tao amuin akulot takwa, na tanto na sadya, yung kakahinang tarik at tumatayma sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa bablang sin Quran, innama yatakabbalullahu minal muttaqin. Unal to batuhan ina Allah subhanahu wa ta'ala kumayma sing kakahinang dahil ang mga kakahinang sa mga tao nagmamabuwa ko Allah subhanahu wa ta'ala amuin ima kahagad sin daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala dimujunjung dimihinang iban di malayo dahil hamiliangan sin Allah subhanahu wa ta'ala na murah-murahan mga tao kinukuran amuin jagahan taniyo namin kakahinang taniyo puas ng bulan Ramadan ini bang kita niyo nag-improve sin amuin nag-improve indayaw sin amuin kakahinang taniyo tanto na sa dyan yan alamat sinatayma inamin pagpuasa taniyo sabab natin niya kita niyo na nahinang na rin ang mga tao nagmamabuwa pa Allah subhanahu wa ta'ala na murang-murahan kita niyo amin natayma taniyo katanin maksud sa pagpuasa taniyo amin nag-training katin Allah subhanahu wa ta'ala supaya naman kita makawon pa amuin aklot takwa amin tatayma ulan sin Allah subhanahu wa ta'ala ito kainang niya pagtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala yung pagtaat Rasulullah SAW na mahuli sa lamdo akan ikatan panayong kamu sin mga amuin laong ta amuin susualan iban sinaminan sinna sa ini laging kapaiddahan ka tubat sa nakaingatan tumatuhan inaturan sinamin uno inaturan matuhan sinamin agamata sebab na ya na sinamin waktu tabihawon ini matao din amuin sa napagpita sa dyan ni matuhan na jinisan ni namin uno
jinisan na matuyhan. Ang panagyan ng tuyhan nga laong ta buhay pati matag ng bulan Ramadan makajari na puno magpitra matuyhan. Katawang umunan. Na iniyan, asal magyan dihan matuyhan. Dahil mga nagmamadsab-madsab ang natatakot matuyhan basa raw na madsab nila. Ang panila usalo na may madsab nila raw na madsabi Imam Shafi'i matuyhan. At ang kahunalan niya, bukod niya ito pangagji sin mga ulo. Nalaong mga nagyan ng mga pangarap kanila. Misalnya kita ini, nalaong tabang kau agatan Shafi'i, makay nga iyan na kau matuyhan nalaong ta. Dahil ang mga madsab sin Shafi'i matuyhan. Sabi ni kami magatukan Imam Shafi'i. Dahil pangasuburan dito hatun tayo maun natin sin sarain bihado ito abiyadin. Amo natin kubdan ito abiyadin. Na insya Allah subhanahu wa ta'ala, inianday hamahad mo sampai mari, sampai amuin mga kaibanan kemasjidan, ya pangasubunan kamu insya Allah subhanahu wa ta'ala, amuin pagpitra na aun waktu netu, amin waktu jawaj, waktu wujud, bukan waktu abdal. In waktu jawaj, amuin deng haru adlaw rakman atau hangka adlaw rakman pa Idul Fitri, sebab bisa dengannya amuin zakatul fitr. Amin zakat pagbuka amat tuin makajarina dengan dua adlaw sa kurang-kurang matyan atau hangka adlaw matyan wajib amin sumadot dan suka amuin dum takbir lang sinamin kita pagkonsumir sa bayang na Idul Fitr pagubos yaon na inlabi abdal amuin haot sin sa bayang subuh iban sin amuin pag-angkat sin imam matuyhan pataas sin mimbal sin paghutba sin amin Idul Fitr na kung murah-murahan inagaran ta matuyhan amuin kimug dan hasara amin imamu amuin hinduan sin Nabi alaihi salatu wassalam na murah-murahan amin matay makita niyo kataan sin Allah subhanahu wa ta'ala maaun kita ring mga tao nagmamabuwa supaya may matay inamuin mga kakahinang sin tiap-tiap ang kasao den katitan ibadat insya Allah subhanahu wa ta'ala in kita niyo dahil mga amin na tayma inamin pag-ibadat dan alaman sin bulan Ramadan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah telah mungkin ini isalaman si mudir si Mahad Moral Islami. Yaon ikarinatukan ka Tuan Zakaria Muhammad amun presiden si Dindaw Islam Foundation serta faculty member si Mahad Moral Islami pun satu ya ini alam lama kami kay Katuan Jackie ni bat na yan pa kami naka ini uwi ding amo ipag-lecturean ding hatungawan sumahawa na sa bati Katuan Jackie na ayaw pa ka makatindog pen dua siki bisan mahinang natuin siki daon da imilod pahinang karayawan bit nila subhanahu wa ta'ala na ikariko ka paguro ng klasa binakan Katuan Sheikh Zakaria Muhammad falyatafadhal fadilatul mashkura. Innal hamdalillah wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga palangkungan sing kami aram Islam tukbal namo in kasila sa mga kaniyong kataan amin ni malok ka mo waktu ini iban si mga sila amoin laong ta makaukap kasusungo ni on insyaallah subhanahu wa ta'ala iban na si mga sila amoin na imalok kamo waktu ini laong ta rin mga kahula-hulaan malayo wala Arab wala Islam na salam doa akan yung katantan murah-murahan na paglugto na to laong ta waktu ini amoy in madawhat na to insyaallah subhanahu wa ta'ala dito hadarat sin Tuhan na to Rabbul Alamin ang kanalaw ta in kita pautaw in panawag-tawag sin kami rin dihin paamoy pagpabuntol pagpaamo sin hinang supaya wayron pagsusun sinambok pambok din katutan insyaallah subhanahu wa ta'ala sabi na sinagi hari kami biyaon malok kanyo hari hindi na yung biya mga kausan na mo ijawab si mga pangasubo niyo insyaallah subhanahu wa ta'ala amoy in dahon na mutod bihan in mga jajawaban lang ta amoy in di makapuklas dahil natiranan sin Panginoon sinarang insyaallah subhanahu wa ta'ala na itukbal kubalik kanyo in salam doa alapal. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah mga katawang mga Islam ini tagnan na sa kita niyo ipag sual jawab na pagka biya lang tabihan nakauna na to ti Mexico kain na pa inamin ha Saudi ni naunang ta sila iwan na siya mga pangasubo amuin daratong ini na ay man kamo so pama di na magkawas si mga ini pangasubo sin kamo
Kunal niya na ang panikato pang subo. Ati ko late na to ni pangasubo na yun. Nangasubo siya manjari sumuok pasawa bang doom sin bulan Ramadan. Natuan makaos na kita sa mga manjari bang doom da. O hari para magpakin ini waktu pajaret to. Na ipangasubo ni katuan. Salam katuan. Biadi ining kami mga babae. Amuin magbayad sin kada na mo puasa. At tinawero nila kaya amuin kapuasahan. Uno ito, magtarawih pa kami at tawa uno. At malapay pentarawi sin wayron sila nagkapagpuasa sin aon sa pamamahid nila yun. Ibon kajari magpitlain maas na mo doon na hula. Sarap. Pag yan, magtarawi. At tinagatuan sa Kung magbayad na. Ang siya magbayad na sin puasa niya. Una, sabi tarawih lang pa yun niya na pagkawin siya nagkatarawih. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tungod pa pangasuyad to, in bayaran sa jasing kita, amurain puasa. Labi-labi na yung mga babae lang pagdatungan sila sin unoy ni sin haid nila. Ayaw pa kalong ta tungod pa pagkala tarawi sunna. Minsan inamuin wajib, sambahayang wajib. At wala na siya ukat sinsara kaniyo tungod pa amoy pagbayad kaniya. Amuray mahal ka to subay niyo bayaran, amunain pagpuasa ito. Amuray ito yung biya. Akaw puan sin jado mabansin kami. Wallahu alam bisaw. Iwan na mo in pagpitla. Sila pitla mo Tungod pa aming pagpitra ito, sa rayaw-rayaw long ta, dito halokal kaya rurunan niyo sabab na inya to kapatot at tawalong ta parsukuan si mga sila ini dahin doon ha amin lokal kaya rurunan niyo yan. Sumagawa long tawang ini on desab kaharos paita si mga ulama amin doon hahula amin asalan ini kaya rurunan sing kita biya mga kapama dahin diha ini lupa sambuangan in kamu naman jadi raisab di labi-labi na mga kampong masuok na amuad ito yung labi aula ini tukbalan si mga ini jakat fitra. Wallahu alam bisawab. So alhamdulillah masamatarang ipangatin jawab sin korupsyon kita ng klasahan. Ini ang panikatang pangasuring Saudi Raisab. Assalamualaikum katuan. Magsukol ang mga jajawaban sin kamo. Jazakallahu khairan. Pangasubo, managgubaha dusa bang inhambuk Muslim makapatindog simbahan sin kafir. Kasi hambuok siya politician o huspya ngayon siya sin mga voters niya kafir. Amoy painangan sila simbahan. Di maray siya botohan bang di siya makapahinang. Atin niya, di mahinang siya ito amuin deal nila man sin tao. So ikaw magpatindog simbahan ka mo, so pa na mo kabotohan na una ito mga tunay magdusa siya. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Na in mga karajaan biya simbihad to in kahalan niya muna in ini kawajiban na Muslim tungod paginawawaran niya amin hitunay niya indaakan kaniya sin Allah subhanahu wa ta'ala uno-uno na pangdaakan in katantan suway haran sin Tuhan Rabbul Alamin maun paagama niya agama amin diara simpamu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam yadto inamin ini mapatot niya lang ta urulon na tungod sinamin pangasubuyad to lang ta amin magpahinang siya simbahan bihan na mayang matampal atawa masawa matampal bihan inamin mga silayan lang ta na kakupor inamin hinang nila. So inikaw, nakahinang kaw, nakatawang kaw, sinamuin, tumaod in magkupor pa Allah subhanahu wa ta'ala. Tanto sadya magdusa. Inyat to. Amin magpahinang sin ini. Labi-labi na, inyat to, long ta, namayad kaw utang sin tungod paparkala pag nakura biyan halaw sin kauman. Nabang tahiwan ding paagam na ta Islam na bukon niya to long ta ini hihinangon sin kita sabab muna-muna nain biyay ta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam long niya raisul qaumi khadimuhum amoy magnanakura magdararungan sin pakarajaan halaw man sin ini hula atau halaw man sin kauman siya yato yung ilugsok si mano siya magtubihan
Na adapun atungod parkala sinamoy in dugaing akama, wayroon lamod ta rin dito, labi-labi na ini biasin hula, ibutang ta biasin di hula ta ini, na wala kita kiyawajiban lang ta. Bisan kita nakura, wala kita kiyawajiban. Sabab langgal sa rakyat to sambil haparinta. Dihan, sabab haparinta ta rin di hula Pilipinas ini, na butas inamoy in pagparinta, iban sin tungod paparkala pag-agama. Dihan. Na inya to hambok ito kalaungan na pula. Wallahu alam bisawab. So, alhamdulillah, masaw matarang natin nakatuan. Ini, actually, hindi siya ma-technicality. So, muna-muna na on separation of church and state. State. Alhamdulillah, ini meningkatuan pangasumat to. Syukran. Ang sa pinip ka ito pangaso, huling Davao. Kalau mga nakita sila via live stream sa kita ni. Assalamualaikum mga chef. Ipangasubok ko pasal si pagsambahayang. Bangso pa mayaon na kita halong sambahayang. Happy diatungan kita diatungan kita ihi atawa ututon kita tabiya. Ono matay mabay sambahayang tayad to atin na. Way mariyati kay maksudin way pa diatungan. Way pa mga ihi way pa sa taga na sa jadum niyo. Preto pa. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Tungod pa pakaradyaan lang ta amoy in kita halaman sambahayang yon na kita timitindog sin sambahayang manjari rumatong imbiasin pagyaron neto lang ta ihiun ka atawa ututun ka lang ta na inento matarang beta yan si Rasul sallallahu alaihi wasallam amin bihad tulong ta di matong nasadya na aon doon alamat sin amoy in mabatal siya iwan hindi siya mabatal biyeta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam tungod paparkala lang ta min pag-utot yadto duain namin alamat kakitaan mo roon sin ini nabatal siya ini sambahayang mo amin di mo naman jari hitoy yadto kaisa niya lang niya bang mo kiarungukan aun kiarungukan mo nga suara at niya amin saon yadto nakautot kaw na yadto batal na yadto in sambahayang ikaruan niya wayro ni sab siya suara sa sumagawa aun kaya hamutan mo na inyadto damikian batal ini sambahayang mo yadto at niya nabatalin air mo so ang batal na in air batal na in sambahayang na kung sa upama wayroon namin dua alamat yadto na inyadto misanda namin biya una-una mo sa dyan ikaw nabatal wala yadto nabatal but in kariasali in ikaw nagugudo kaw bihadto na atin wayroon pagsak in ikaw nakapag iniudo yan natungod sila min pag-iisab yadto na damikyan da isab bang ini pagnanam mo yadto na sa jabihan nabasa in kuan mo in ano ba tamungon mo natanto mabatal na yadto inamin ini air mo yadto at batal na in sambahayang mo bihadto wallahu alam bisawab. Salam Pak Tuan papanig pangaso biadiin in mga nakapagpuasa biadiin in mga way nakapagpuasa pasalansin na sa sakit sila malaas na sila atau malaas na siya uno yadto magpidya siya biadiin in pagpidya yadto Balito. Salam Pak Tuan biadiin in mga way nakapagpuasa pasalansin na sakit siya malaas na kasilaw na uno yadto magpidya siya biadiin in pagpidya yadto. Yan bang sa kita ang tasakit. Bangin sakit yung ba't biya mga amin mayroon na ulat-ulat na kaulian, yan to okay natin pagbigya. Ada pun ada pun mga sa may namin sakit, tabat naman aon pa mga 50-50 pa kaulian bandi, yan ito tumagad na kau. Saan ko nagpipidya man tuwihan mga ito kaya ulian kau, at tanto na sa Jeswera ka magbayad sila may pagpuasa mga ito. Yung pagpidya mo ito na may itong nakriya mga sadat ka.
Nasa bangin sakit amin way unat to kuanan way namin Ulian. way na ulian matrihan na tanto na siya ang natin kadiyan sin amuin Allah subhanahu wa ta'ala wala ladina yuqina hukidiyatun ka among miskin ang mga tao amuin limaas na matrihan ato amuin sabab hati na sakit kalas ni wayron na ulian limaas na matrihan makakaos pa siya magpupuas bang niya kun bang niya matrihan min pagkusun sa namin agad maglados. Dan niya to laong tamatpihan jari na sa Allah subhanahu wa ta'ala magpidya na sa kita sa malaingkan sa sabihan to bangkaw kaya ulian pa amin dimasig pa ka amin biya mga ikagawas na magpuasa wajib na sabay ka magkagla misa ka nagpipidya Allah ko alam bisawa Wansin pagpidya yung pangatulog niya amuin biya din yung pagpidya pagpidya yan amin magpakaon ko matwihan pila-pila gantaan matwihan amin hang kamuda arab amin duang ka unuyan kasakop duang kasakop matwihan sindua lima mga matwihan mo din hang kamud amot din hang kamud matwihan amot din ipagsarat kami pagkaon ng mga tao amin miskin matwihan malengkan bamo to pialabi in mga rin amin jangkaan niya to nakalabi niya labi marayaw sebab Allah Ta'ala paman tatawa khairan fahuwa khairul lah wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Bang niya tupyo asa patiyuyuan tapi pamarayaw rin sa pilya inuno. Kaya labi niyo pagpidya ni matuyan amon ang tatawo lang natin nagpalabi kamo sinamin pagpidya ni matuyan kun sa jamgyanta ni matuyan namin biyasin namin lang tamin hang kamutya o nang kasakop sin 25 ta ganapan ni pamatuyan mga lamay-lamay atau pag-inom matuyan inya tu labi marayaw itu amin mahinan sintiap dia pakatau inamin bihat tu daun sinar subhanahu wa ta'ala Allahu a'lam bisawab. So alhamdulillah ito na din yung jawab si Mudir Sumad Moro. Ang pwede pangasubo salam ka tuan dia din bahain sa sakatan mahal ka zakatan pa tinaman mga ini luxury cars yaon tamusan ba mga sakatan namon yung mga branded video namun pa zakatan in mga alta katan kuwan niya jakatan na yadto katan aun jakat niya na sumagawa bang sasakatan misan na mahal ka bang sa upamay niya tubat ka ini piyag-usahan siya na inito lang ta amurahan dyan jakatan mo inamin usahan niya at niya makaminsan da hawak to simpagbi mo at niya jakatan mo na amo na in alta ito pag-urus kayo dito amuin amura ko man in usaha biha kaya na nagkuanlaw niya amuin at niya bang hamuk din sa katan amura nito irundukaing dahil mga sasakatan nalaw niya di na maguno di na yato magjakat na yung mga yato lang dahil mga ini ipta si mga ulama magtubihan wallahu alam bisawab. Na alhamdulillah aon ini mga paso dartan to kay magatuan sa wasarap natin ko i-reply ito na sa private niya insyaallah manika din pangaso natin siya ni tema hugta akida salafiyya na magbuksin ini pamando goreng korang sa sunna manika din pangaso ni actually katon sana ni i-reply mo ikatuan hi katon sa akin insyaallah taala na tuod din sa ni katon pangaso mga masuk kami katuan sin hukuman uno tuod in hukuman sin paghijab iban sin pagnikab. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. In tungod pa amoy in paghijab in hijab dong tamatarang kato amoy in tabunan sin babae in amin aurat siyabot asara in aurat sin babae long ta katibusan sin ini baran niya amura in padliman niya iban sin bayhu niya at niya inyeto gumawain bayhu iban sin padlima in katanit tulong ta ini aurat ang painusog long ta dahin hatubtub sin pusod bihan pa pataas iban dahin hatubtub sin tuhod yaon pababa
inamin mapatot niya tabunan ng tubihan at inihaot sin inituhod iban sin puso diaon na inyaon aurat inyaon bihan at iniya maripa pataas bihan na abang wayron ni katampan niya wayron nuno niya na bisan nagbabahag bihan manjari na siya sumambahayang na bihayat ito ang ama mo rin bihan mga kuwan niya tamungon niya at sumakawa at adyaman na ito inibihaon na mataod na inamoy ni ka tabon tasin balanta mataod na yun makabakan tamad tubihan ni pagtabon so labi marayaw aming katabonan na siya tungod sinamoyin lang ta nikab in mga ini lang ta asal matar lang ini ring ha timpo pa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam way pa lang tayo Islam asal leto hihinang nila inaming bihad to aming pagnikabyaon pagtampan na tubihan sin ini nila at tatawon sila bihad sabab amod to inibian nila lang sin bahasa Arab at tawa environment nila amod to inamin hinang nila tubihan na amin wajib dito hadto tungod pa amin hijab amin tabunan in aurat ang pain ni kabyaon na mataon mga ibta si mga kaulamaan sambil aon nabasa ko rin ibta hi Sheikh Uthaymin ini long niya inyat to hawa hajaman na to ini beta ni hajaman na to ini sabab sindi ang mga aon paghalian na hasiya hawaita niya na ini gaman mang lang na siya sin pagnikab yan hakuan kaya lupahan ko hadya bang unin page sinamuin hakuan niya ini ano ba ini patuan niya yan na kitab niya in amin niya to at niya panglaang pasal muna aon nagsingod din ng mga usog magnikab so aon din dito hatulong ta pagkuan na hati ko sinamoy pit na maaon nagtubihan sumakawa lang niya na inyan wayron siya ini inyad to at niya marayaw yan to yung bihad to sumakawa ating paghadji lang niya in Rasul na naglaang siya di papagnikabon ating paghadji yan in baita Sheikh Uthaymin bang mabaya lang ta umukay sin patwa niya awon hakuan ini yan kato ini library sin mahad mo inamin niya wallahu alam bisawab. So alhamdulillah ini masawatar ang ating nagatwag kita unting kahalan o bang supama mga lang tawihan masuspek sila amon pahinang kung marayaw may mahula kay wanan di mga sampot tabi mga Pakistan at tawagan noong di kadelikado pa na maraw pinamuin bukisan na doon na kita asal hawajib. Hawajib. Kanang kan bang biadong tabian marayo hula sa tabiadong ta manggahipit na ng mga ini durog si mga kawayahan ini na maraw na in tampan. Na inshallah taala sa wati katuan na yon da di masaw si kita ni sabat niya na marayaw init to sumakawa na inasal wajib sabat na sit pasun niya na amo na in maghijab magtampan sin aurat sin sila. Salamat, Apa Imam. Apa Imam, mari kati ko nagkukupya kita rin. May kita pasin bulan gamit in matata. High-tech na kita biyayaon, may tadi gumamit telescope. Inasal sin pagkita yan na amoy mayroong pagteleskop sa malengkan isang bihad to maman kita rin rahaging lupaan inya to makasari ko magganit sa namin teleskop yan ang kaya kitaan na okay na biasan na mga kaipanan di mga sa pamamalaysia yan aun sa teleskop nila matuyan iban aun luwal ang mataas pagkikitaan nila matuyan aman amin di mudo pa rin matupataas na inya to pamulipat matupataas na inya to rin nato jaringan sinamin sara pagkasyan na na Saudi Arabia sin amuin mga 90s sa tiko tawa 80 mga 80s 82 mga 82 matulihan ingat to ang upeng mga friends sin namin uno yung sin namin Prince Salman matulihan siya na namin crown prince hati ko siya rin crown prince astronaut siya yan siya rin crown prince bihawon matulihan liupad nila pataas
liupad nila pataas matuyan, pagpus nakita nila tanto na sa matuyan. Sebab na, ang kumakat pa taas yaon, isa rin na plano, ang kauran di hababa si madluk na suga, paglupad mo yan matuyan, yaon dasan, mataas pa namin suga kakitaan mo matuyan. Labi-labi na bang harap kung matupang suwangan. Inuno. Dahil niya to, sampai nakabuka matuyan, yung mga tao sa bablong nila kita, simbulan. So, haulihan matuyan, kaya ingatan na matuyan namin ito, kaya din hantang sipag kita, amin liw pa disipitring salman matuyan, iwan sinari plano niya matupataas, na niya ito, yung mga ulama nag-order ka kaya pag-uno, kaya pagkagda yung mga tao, amin nakabuka hawak ko yan. Malayan amin uno yan, amin teleskop din nila ko hababa, inyan, mayroon yan problema matuyan. Ulo lang tinasal niya matuyan, amin naked eye pagkita. Amin mayroon uno matuyan, sinamin uno sana. Pagkaran niya kati, nila mga laong tamatag, mga dampog-dampog, at iban sin pangatod di kati matuyan. Ya mga uno na, labi-labi bang mga maas-maas na ito. Paraw na ito, din na maggamit sila sinamin teleskop. Mayroon niyang ni matuyan, mamadali amin uno. Sabab ha mga ula Indonesia yan, ha mga uno yan, ha mga amin Malaysia yan, nag-use yan sinamin mga teleskop yan. Allahu alamin ng mga Saudi Arabia, biadihin sa wabin wala dito kanila, na amin lagi masawa matulihanin inamin wala nila, ako lang inamin dampog, sinamin wala matulihan, mga kadung-kadung sa namin langit. Na amuad to inamin inasal niya, amin may upag-use uno-uno, na malayang ka mga kung nakayus, maman karir hagin upaan matulihan, inatu o kiratu, maitong nato pagkita, insya Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu alam, bisawab. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Open paso, Assalamualaikum. Gusto ko lang pong tanungin, dapat po ba talaga magpuasa mga babaeng buntis? Ito sa pangasunan. Dapat po bang magpuasa ang mga babaeng buntis? Exempted, pwede po silang hindi mag-fasting. Kasama po sila sa mga depende sa condition. na exempt sa upang hindi mag-fasting. Ngunit titingnan po natin yung sitwasyon nila. Kung example, ma-deprive yung nutrition nung baby, nung bata sa loob ng kanilang sinapupunan, well, nararapat po na mag-break na sila ng fast nila kasi hindi po natin pwedeng i-deprive yung nutrition na kakailanganin ng bata. Pero kung masasabi ng ating OB, ng mga doktor natin na sabi nila na pwedeng mag-fasting, ito lang gawin mo, pwedeng ganyan, alhamdulillah, pwede po sila mag-fasting kasi po, better po yon ang pagpa-fasting nila. Ngunit, ang main principle po natin, kung ma-deprive, kung hindi po kaya ng nanay, kasi alam po natin yung mga pagbubuntis ay medyo maselan, may mga nakita po tayo, especially sa mga first trimester nung pagbubuntis, kailangan po ng sudden gush of mga calcium, nutrients, minerals. Minsan, kaya po nung nakikita natin yung mga bata, yung mga nanay, biglang nakukuba o kaya natatanggal yung mga ngipin kasi kulang po yung supply ng nutrients or ng mga calcium, kumbaga. So, minsan, kailangan natin ng sudden supplements para sa baby. Yun po, mag-determine po ng capability ng nanay, siguro po ay nararapat ay galing sa isang Muslim na OB. Sila po yung mag-aalaw kung pwede ka mag-fasting or hindi pwede mag-fasting. Nevertheless, pwede pong mag-fasting, pero kung ma-deprive yung nutrition nung bata, pwede po siyang ma-exempt upang hindi mag-fasting. Babayaran na lamang po niya sa after nung Ramadan, after nung kanyang pagbubuntis, tulad nung nasabi ng ating mga sheikh. Oh. Teka, may ano ni katapaso? Pasan dia ni, ada hapin. Dengan Dubai ni katapaso. Na yung pangasubo na ini, Assalamualaikum, meri ako mga subo, o nida, yan ka nga subo. Hapasal sin babae, nawi masela ni pangasubo ni, hapasal sin babae, takabana, magbana, iwan da isabing usog, taka-asawa, mag-asawa pa. Mabaya ako hati yung bang unuin, sarahin, nalanggal, sara, inalanggal nila, pasal uso na bihayaon, especially din di ini Dubai.
doon na natin kung mga isolated cases. So, Pwede. hello? Hello? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hello? Tungod paparkala lang ta amin nasabot to pangasubo amuin lang ta babae takabana manjari magbana tanto sadya init to ang bukdeng ang mga dosa sa lagu-lagu. Yan, sabab na di manjariin babae magbana bang siya takabana. Bukde to dosa pa Tuhan Rabbul Alamin. Ayaw pagkahabihan to takabana siya. Misan in magbana sadya siya bihan wayrun wali perkala dakula itu dosa pa Allah Subhanahu wa taala. Dari in usog isab magtubihan taka-asawa mag-asawa ini tulong ta wayrun ngi niya bang tungod pa usog bihan sabab inusog manjari siya misan umasawa upat in katubtuban niya bang niya kakausan in mga yato. Sumawa tungod pa babae na inyato dito manjari aturan sara sin Allah Subhanahu wa taala haramin hukuman niya magbanain babae sin ini takabana siya. Bukya turo sa pula. Wallahu alam bisawab. Alhamdulillah, mudah-mudahan tiada halak kita dengan sin Allah taala. Assalamualaikum. At naman uso ng mga siguro kumray mga Muslim. Kati ikaw di mga tabi ayon ang mga isolated cases sa mga pupunag-aram sila kami sa doon katabon na siya ini pagka dumukan na pagkita ng mga Facebook ng mga cases ba ini sa alhamdulillah so far mayroon pa sa mga amoy ini haram sa kita alhamdulillah onin pangasok ato. Assalamualaikum. Unuin hukuman sin tao magmamaulod uspa tuan aun pa buwa-buwa aun pa manok hataas buwa-buwa ang patimbangon in bata-bata bukod magmaulod maggunting uspa tuan aun pa buwa-buwa aun pa manok hataas buwa-buwa aun patimbangon ang patimbangon in bata-bata halawang buwa-buwa us guntingan in buhok iwan pagkalang nila ya nabi salam alayka. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mga yan habuk din ang mga hinang kaawam si nini tauta. Sabab in pagyanon pagtimbang bukon in timbangon long ta in amin bata-bata ito. Amin long ta utangan hansipak sin timbangan ito. Uno-uno na bihan hikalimbang kaniya bihan hatimbangan. In piyangdakan si Rasul sallallahu alaihi wasallam anak niya hi Fatima tungod pa amin anak niya ang unang hiyasan Iban sin Hussein. In piyangdakan si Rasul sallallahu alaihi wasallam pabagungan in buhok sin anak pagubos ito ang patimbangon in buhok. Amin buhok in timbangon na pagubos ang paniya pagsarakkahan in bugat sin ini buhok ito manjari siya hatimbangan sin bulawan atau timbangan long tasin pilak. At ini depende long niya bang sa pama in taubat biya mga makakaos na manjari siya ibutang niya hatimbangan sin bulawan na supaya malago-lagoin ini hikapagsarakan niya. Yung sa pama rin makakaos bihan hapilak. Bihat to inamoy in sunna sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hatungod sin pag akikalong taha bata yung piaganak. Pag-ubos ito, ang pasumbayan siya kambing. Bangin bata-bata yan, piyaganak batin siya babae, na hambuk kambing, bang usog, insun na lang niya dua. Sarta lang niya in hawak to siyang pagsumbay ito, amin umumul na imbata lang tapito adlaw rin nga amin kakukuha niya, kalahil niya maripa dunya ini. Bang long niya di niya kasakapan hawak to kasautan na hangka ikaruang kapito long tahang kutagupat adlaw ang kutagupat din namin kapaganak. Bang niya ramikyan di kakausang natawa ini pasasi namin waktu bihan di niya yato maabutan hika kauhaan tag-isa hika katong kapito. Bang mapus puas na intong kapito yato uno-uno adlaw na in kasakapan niya. Bihat to yung aturan. Na tungod sinyag tulong niya amin butangan intimbangan ito
patinggilan sa mga manok, butangan man ito mga lahing, butangan, uno-uno na yung hibutang na dito kataan. Bukas, ang pasan bukas. Iban bukas, oo, inyan, panghindo yan sinsiya. Kuan, pag yan lang niya siya Ismailiya, mga timpo na kaunayad to, namin asalan yan, bukod sa bata-bata yung pagtimbangon. Aon suy-suy kamo ini, yung pagtimbangon bihan, amin imam yan to. Amin imam nag-uno yan to. Naggunting. Naman jari, namin timbangan, uno-uno na yan ang biya, simbugat niya to, kaniya yan. Allah. Kaniya yan. Nabiha. Sabab tulong niya sambil na pinda yung timbangan niya on. Inasal-asal, wang in paghinang sintimbangan, hitungan bihan, bawa kukutan na ito. Dari mo kayo di nahibutang, Lugat ini. supaya makaani namin kuan niya on, makaani namin haruhul yaon, namin nisambia din yung bugat mo, biya makay moan, na mga dua lahing din dituhan sipak, magsiwo na kamo. Yan, mas magsusubay. Nabiha. Yan, maganda din na. Yan, di ako magsusubay. Napakuan, nangkan na malukay matay. Yan ito yung kuan. Amo yan ito mga katawtay manguran, ito amok na mga kaawam sa mga tao tungod pa pagkakama. Amoy wala na kaamuhaturan, bukon bata-bata yung pagtimbangon. Yung pagtimbangon buhok si bata-bata tungod si pag-akika, wallahu alam. Yan, bisa lang. Pwede sa bato lang. Amin nun. Yan na bisa. Damik yan, dahil sabi namin yan tulong niya, pag nasidyan to, pagkalang-kalang matuwihan, pag paglangan, Yan, bisa. Paglangan niya nabisa lang, wayron niya to, una-una, sabab na bukon niya to, Rasulullah namin timbang niya to. Bukon. Wayron na ito pagkala. Yung mga yan, lang tamo na ini pag-usalon nila in kitab ini Sheikh Barjanji. Sheikh Barjanji, yaon namin naghinang sinamin ini kitab yaon. Piyon niya yung kataan namin anasid doon haon. Kalangan-kalangan yaon. Karena yung pagtakuhan, sunghit sa ningan niya. Oo. Sunghit. Na amo ito namin ini pag-usalon nila. Wallahu alam bisawab. Alhamdulillah, ini masa matarang na ano ni katong pag-asawa na isa, manandang ito. Na assalamualaikum, mga suko kami. Bunal manjari kita mag-asawa, babae bukun Muslim, Christian. Likewise, in babae sab Muslim, manjari sila magbana bukun Muslim. Kanya rin yung Mula ito tayo na. Follow up. Bukod sa duway na kisa, related. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan matarang kato biyayta sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amoy di manjari babae Muslim abihan magbanaha bukon Muslim. Yang langan. Damik yan day sa inusog labi marayolong niya ipon asawahon dahil sin amun babae bukon siya muslima. Yan turamik yan. Sumagawa dahil diha ini sara na to diha pula na to ini amin sara na hinangbihan amin lang na piditin iti na diariyat to umasawain muslim usog ha amin non-muslim. Sa mga ini mataw din magkatubihan at ikubaha supaya kaingatan simbang sata mga pakaradyaan ini abang kau sumud mo palaw man yan aun waktu hinduan kau sin Allah subhanahu wa ta'ala supaya kau makahati sin sara na mataw magjaturon kamo bihan kaya ingatan niya iasawa niya inyaon kapir manjariwang sila magkalo na bihan hinangon niya sarab long niya babae di hati niya sumud pa ka na Islam bihan na mga aun waktu mga taanak na bihan na mga yan to pagkasubuhod na mo matubihan ay ikaw na tungod pag-asawa mong hababaiyan bukod ba kaya ingatan mo asalin siya Christian nahulong niya na di mo mahinang sabab hati niya hangkan siya hibugit mo siya atawa butasan mo siya pasalan siya na mo hindi siya sumulpa ka ng Islam sabab inyan asal kaya ingatan mo kayang panagnaan siya asal bukon siya muslima na wihayat to na ito na long tain biya mga jawaban sing kami
Wallahu alam bisawab. Gimana tahu ahlul kitab yun? Ahlul kitab. Gimana? Ahlul kitab. Gimana? Mayroon na ahlul kitab yan. Gimana? Pagdalili nila ito. Mayroon na ahlul kitab. Ikaganap ko sa dyan namin mga tiyo matuyan sa babi mga tao pag-aamoy lang niya amoy na aklor kitab. At hindi hawak to tabihaw ni Wayron na aklor kitab. Katanin mo strict sila matuyan sa babla. Nagsisumba ba hala? Latong tiro musika at tayo minna. Ayaw kamu umasawa matuyan sa mga tao nagsisirik. Wala amatun. Sa kingdom matuyan amuin mamarat saya na sila katunggal sa mga subhanahu wa ta'ala. Di sila kung sila magsisirik. Ini ang bukod sa dyan mga amoy nag-aagama sila agama-ruwain. Minsan pa nag-aagama sila agama-Islam at kala sila lalamuran nila kasirikan namin hinang nila, hindi ito rin makajari asawahun. Sabab kailangan sila Allah subhanahu wa ta'ala. Yung mga tao nagsisirik, di amuin makajari asawahun sila mga Muslim. Ada po namin mga nakaunad kami na aklul kitab, bukan sila magsisumba barhala. Bukan sila aming mag-uunad. Makan sila sinamuin pang Hindu Musa alaihi salam. Tadi sila mga magkaundak. Di sila magkakaon bakoy matulihan. Na yung mga bihawon ini, mayroong kabaakan makambuklong Nasrani, mayroong kabaakan mambuk Yahudi, imbuk pun amin nagsusumba barhala. Nagsusumba kataan barhala matulihan. Hatinya, nganda kuman kanila inamin waktu bihawon ini. Narita ito, maitong matulihanin hat sa dyan, nga matulihan, biya sa si Muslim, amuin Muslim matulihan, nagngangan sa amon na sa bisarik, misan magsabayang. Dan ya tuloy sa maitong mga pagngan nila. Sebab namin kita o namin kakahinang sintiap-tiap ang katao. Wallahu alam bisawab. Sabab namin Quran, hindi pun matulihan, amuin babae o labi pamareho rin sa mga uno. Labi pamareho rin sa amuin mga musrik matulihan, mga nag-uno. Minsan pa naka-ajaib na kayo matulihan yung lingkad at tawa yung taon sinaming pangata. Ayaw yan tulihan. Sebab niya ito, liyangan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu a'lam bisawab. Alhamdulillah masawa matara mga katutimuran hakamay sa hati niya in maksud sing kaguranta in mga mag-iyan ng ahlul kitab at ng people of the book hawak to tabihaw ni Wayron nakabakan ta sabab ipagyan ng people of the book amo ng Bible yung mga Taurat sa mga Injil yung mga Bible na hawak to tabihaw ni Wayron nin amo yung original version nila but manaykan fabricated na siya, corrupted na siya at tawakan ini napinda na in-inform niya. Tumatawag na different versions among tumukha mga sekta lang si Tagalog nila. Na bihayon, dito na sila kanganan, ini ahlul kitab, people of the book, ba't malingkan kanganan na sila musyrik, amon piyanglangan, sin agama Islam. Ba't malingkan mo si ahlul kitab, bangotod kabakan, talong tabihan, amon, ba't ahlul kitab ini, biya na sin Muslim, sin Musumba, sin Allah Ta'ala, Sir, tabi maganda amuin aturan piyas turun mo pa nabi nila sab na wala kad baas na fi kulli ummatin rasula ani abudullah wa jtanibut taghut. Pat malingkan pangwayron namon ahlul kitab kabakan ta nawayron na gayt sinwayron na tud hawak to tawi pat karna in mga sila ini miya magad na pa amuin kuan. Naon ni follow up na pagkalaw na nasabotin bihat to intari ko salay sablaw na babae. Anjali siya sa wahon. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. In tungod paparkala amoy babae long ta tarikus sala. Ini to long ta way sab na sabot dito ha amin piyanglangan long ta ini di man jari asawahon si usog kay Muslim magtuwihan. At ini nasalan niya to Muslim siya. At sumakawa long ta iwutang ta magpahil-pahil sin pag sambahayang niya mga yato hati niya ini yato maluhay yato papatukon magbalik pa amoy ini sara sababin nasalan siya na kuan siya Muslima siya biha at niya pahatihon siya simbugat sinamoy in pag-ianon tarikus sala amin pagtinggal sinamin pag-ianon doon hindi po namin tarikus sala at tinggalan niya na din natod mo sambahayang lamod doon ha ni namoy in tinggalan niya hadya panagnansin waktu sabab kapilig ruhan dakula biha inamoy niya to so long time biya mga hikabay tasin kami way sa biya mga kawaakan talong tadalil
dito na may tatod ba't namin tarikos sa ladi manjari asawa. Wallahu alam bisawab. Bukod sa Diyos siya best choice. Yeah. Okay. Matawad ka piyata bidua. Na o siya ni pangasok at maningkat pangasunin ni hamaghajat lilayan mahaba. Assalamualaikum katuan. Mga subo kami about hadith na tungod kan Imam Mahdi. Siya tuod siya yan katuan. Yang si makibanan in numaog mari pa dunya balik 30 taon di Nabi Isa Dajjal iwan si Imam Mahdi. Pasawa ka mo katuan. Syukran. Na ini ni sa bata mahaba to din lilayan din ito mga kami Islam ini ni paglingkuran pag amok to siya ni lecture at tumatan ito sabab na gumawa to din Mahdi Imam Mahdi bukod sa paton Mahdi yon hatanong talon sa amuin Mahdi sabat sinan salam al Mahdi min itrati dahil ha amuin panuho na sila sallallahu alaihi wasallam. Tanda nang kangan sila katon ha mahaba ini lilayon si Dajjal sabi namin masumbay siya sin Isa na isa na pag naog maong pagpuno maluwag parkal nila yun so ito din ni lecture ni Inshallah Ta'ala Inshallah lecture di magkajarihan oo mahaba Imam Mahdi sa Jenny na ati kumarin siya nang sukat to pagkaubi mga Shia nagkiklaim sab sila kanila na inet tutuan ni hadith matandi ini inshallah lila yun na siya magkauran si kita ni maghajat to siya ni waktu mahawa bat nang kita niyo ni mga 30 minutes ako man maap ay nakang magtawag sa patapin yung mga pangsubo amuin ini itungol sin kita niyo sarta na makusog yung feedback din di bang biya mga magsakinsing ito. Assalamualaikum. Inambuok balik Islam way pang katahon siya nagbalik Islam sa kita ko yung tuyo niya mag-ibada makatimpos siya maray ini misan first time siya namuasat uno ini magdihil pa siya pitra pasarway pa usaha niya ubos in mga maasya kung pa Muslim wayroon biasin niya ini kapag pitra manjariin sin pagpitra niya pangayoon niya hamaas niya kung Muslim magsukol dahil habarangay tugbungan Masjid Al-Hidayah. Salam doa kayo tuan. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Tungod papalkala lang ta pagka ini pitra natuwihan ha ini dima tu hajaman sin Rasul sallallahu alaihi wasallam aun hambo kuso miadto para Rasul sallallahu alaihi wasallam na may taha Rasul sin ati niya insya nagmasusa sin wayron hikapagpitra niya na manjari iniadto pagkawayron hikapagpitra niya inidihilan siya sin Rasul sallallahu alaihi wasallam dahil ha Baitul Mal sabab aun hak niya rito lamod siya sin ini lauta alta ha Baitul Mal dihilan siya sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hangka kantang dahil ha Tamar talong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam na kadto nakaw ini tukpalan na pitra mo yan lag nakaw sin tagdapo kaniya manjari inagini ha Rasul sallallahu alaihi wasallam daw niya, ya Rasulullah, ini wayron lang niya kawakan ko makaliusin kamiskin at niya kabalhajat din kako. Ang kanato miya to siya Rasul sallallahu alaihi wasallam. So, iniyat to daw sin Rasul kaniya sa ibang paguyong sin Rasul na dahan na lang niya yato matupahali mo. So, yung mga yan, lamo din ni ambok tayo manghudyan ha mualla pa long niya kulubuhom, aon kapatot niya yan, dihilan jakat, sinsiyo-siyo na magdadakat bihan, bang matan-matan to, din pagsud niya para may Islam, nakalamod siya yan, hasinipwalo, inamoy in siya yan. So, bang aon makakilak, dahil kato bihan, mga tao magdadakat, doon hakauman yan, ando, bahagi inyo inamin hambok tayo mangudyan, dahil ha mga alta niyo, sabab na insya yan, aon kapatot niya rin doon kaamuin mga jakat sinalda niyo. Hasupaya siya isa makapag pitra sin amuin baran niya. Tungod sinamin niya tulong niya sin dahil maas niya, mayroon niya tutumay siya sa tayo pagpitra niya inamuin sin, dilihilan si maas niya. Ayan.
Kaya demikian itu kapatutnya itu. Wallahu a'lam bishawab. Na alhamdulillah rabbil alamin. Ini maksud pa mga tuan kilan mo yung mga tao yan ang pag-ano mo break Islam din na insyaallah taala siya mga makatakin siya na kung palaway-laway ron na maad mo kalong di mga katawtay mo kuran Insyaallah. o insyaallah taala ang makatabang siya na kuman nila sa maniyo-tiyo o mari pag-ano ng tugbong kung saan guro ta rin doon na tugbungan ni Sheikh Muhammad Latif Bugay o na insyaallah taala kalau kontakan ni man kilan sa Latif Bugay na insyaAllah ta'ala meningkatkan sila kung ang tiyo-tiyo. So, mga kanila yan, simod pa kami Islam, malago challenge kanila yan. Oo, so na ako sa hibugsak sila, sin parents nila, atau doyon sila, sin kauman, si kampung nila, sabi na simulang kawayan nila. Na net to, suweta sila, pananamon, sin welcome sila, haarama, sarta pananamon to sila, sin mga kasanyangan, amuin, niya na si kita niyo, sarta kananaman niya to, kahanong sin pagsuot pa, arama Islam. Na ini ang panikaton text tungkol sa zakatul fitr dito na sa turing text sa siya ano ni biya maksud niya ini ang kung nagpakuha atin niya katagna ba 2 weeks ago pa lang na manjari na magpitla mag zakatul fitr madhab kuno hi Imam Shafi'i unutod lang na to manjari na uno to rin bet waktu pagsasakat pitla. Betul. Oh. Na oni ni nag-text sa temo ka kami Islam. Siyo na ka nag-text na map to direct skill number net. Sa siyo na ka ya temo ka kami Islam pagpakilaman ko kamo amoy nag-text kamo kay nadto. Oo. Atawa text ko mari kamo magbalik ko. Ini katuko pa mahad moro al-Islami Santa Barbara, aw nini nag-text mari pamudirta, kati niya pagkaw na siya, aw nini tumukbal ka niya, ini ring mga zakat sin, ang tema mo dato inshallah taala. Nakita mo? O yung tao mong tatabang na sanam doa ha mo nag-text yan, ini siya ini kakilaan na si kami, habog ding mga ang mga tausog da sending mga madurog pang tawa lupasog din nag-text yan. Salam doa. Na nagpasok ka. Mun ko waktu sin pag jakat pitla, kung nagpakaw katar kanim madami mo Shafi. Keputihan itu. Anak dia. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'da assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jadi ya. Ako nagpawa last week pa. Kung dili na magpitla. Ang sunod din ko matipitla. 1 week after pa. 1 week after sin puasa. Oberto. Ini ya, misan isyon nagpawa. First week ba? First week. Misan isyon nagpawa matuyan. Sampai sa namin, way pa may mamagot ng Ramadan. Mangman simuok na namin Ramadan, ako na nag-ian makajari. Nasabi ko niya aturan sinsara. Ko niya aturan sinsara matuyan. Ayaw kita mga kamadsaban, sabab way ko umbihat mga amuin kamadsaban nagkasabot. Sabab yung mga iyan, na itipak yan yung mga ulama matuyan. Sabab yung uno, isang tali unta sa matuyan, amin hadis ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amilaw niya para ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Zakatul Fitri. Amin tukmatan lil masakin wa tukratan lisan minal lagwi wal rapas. Tukmatan lil masakin yaumal fitr. Amin kataon nito sa mga Muslim adlaw Idul Fitr. Wa tukratan lisan minal lagwi wal rapas. Ang malayo pa matuyan. Hindi na sa may tumatuyan Zakatul Fitri. Malayo pa. Nakan na yung mga ulama, injari nila matulihan sa jamin waktul jawaj lang at yung makajari na kumapuno, makajari na kao matulihan amuin magtukbal sinamin zakat fitra mo, bang dua adlaw rakuman atau ang adlaw rakuman Idul Fitri na inyatu waktu makajari na iyan itipak yung mga ulama sa mga bihanyan na pinpuas na doon, bang amin in waktu wujub, amuin sumadlop na sila sinamin doon takbir yung lang tapagkonsumo sa bayang na Idul Fitri. Aun pa amin waktu lebih merayaw amin haud sin amin sembayang subuh iban sin amin pa sembayang Idul Fitri. Amat pin waktu paun pa kaya mga yadto
Yung mga alaw ng mga kapito pa, mga ruang kapito pa, ito, panagnaad pas ng bulan Ramadan, niya, tumisan ang nagihan mo, kanyan ito katuhan sin sarasin. Amo in Allah subhanahu wa ta'ala, amo ka nasara sin Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Allahu a'lam bisawab. Syukran, jazakallahu khairal jazak. Kaya ito ng dalil niya. Oo. Aun, marihati kun, aun pag-yanon nila yun, aun pag-yanon Syafi'iyah. Atin namang atba, ay makat ni Imam Syafi'i na tuan, kung sino ka man sa Tagalog. Bukod ito Imam Syafi'i. Oo. Atin, aun din mga miyagad ka ni Imam Syafi'i. Nag-claim sila, madhab sila Imam Syafi'i din hati ko ang mga pangakad niya. Na aun din ang mga kaul nila, itong biyaon na basta katong biyato, nagkwantod sila. Yari, sumagawa, dapat trace back ka ni Imam Syafi'i, bukong biyatin tindog niya. Oo. Nabukon niya garanta Imam Syafi'i, ay bukon niya garantin baba nila to in abay Imam Syafi'i. Damikin Imam Syafi'i na muna. Iniway ron sila imian agaran niyo kami. Sa imay das Imam Syafi'i da sah al hadith fa huwa madhhabi. Bangyan so pa maamuin matarin hadith yan simulang paamuin kay pamungsing kami na agaran niyo amuin sa hadith yan. Na imay kato sinar sallam na so ay amuin yet nasabutin iwakto niya. Na hati kumalingkat mga tatay mga Quran advising ini nang nabi si mga kamu ini murid mararana mo nabihan ibig mo pasampay na sabi na so ay mo maingat kita bakato na ayaw amuin magpasampay magbisara na sadya sa mamasa kita niyo kitab pasawon katanet to yaon in Mahad Moro al-Islami open in library niya feel free basta kamo para supay kakitaan bukod mo yung saukat na mga sopa mabi kain na nagsulang naman si pawa sing kaywanan lang ta naggari na nagduwal na naglugtol na di ay may nang gagat galantang mga nagdugtuling pamahabat man ka na may nang siya gaman encouragement kato taniyo sin amuin magmatuyo umingat humati tuod sin parkala sin agama insyaallah taala na awni ni teksasab katuan salam katuan pila ra kaatta insang bahayang tasbih iwan unin waktu siya manjari itindog. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. In tungod pa amin sa bahayang tasbih langta inya 4 rakaat. In pagtindog kaniya manjari siya ini hitunay mo adlaw atau adum. In hitunay siya adlaw bihan na 4 rakaat kedto hitindog natin niya diritso sa sumakawa wayron tahiyat awal. Amo sadya longta aun jar sa istiraha pagyanon. Amad tuin aturan beta sin mga kukaha labi-labi na inupat madhab ket bisarahan nila inamin palkala sin pagtunay. Way sila nagbisarahan pa sa sin unuwang uno na riwayat wayrong kawaakan mo nagsulang dunhan sila amin upat yan. Upat madhab Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad in sila yan kaupat-upat longta wayron sila na misarahan pasalan sin amin long niya di manjari atau manjari at sumakawan bisarahan nila kayfiya bialinin pagtunay sin amin sambahayang tasbih manjari bang siya dum at niya 2 rakaat sumadam at niya makarwahi tindog sabab na 4 rakaat siya na rihad to in amin aturan niya so in tiap-tiap hang karakaat yadto in tasbih niya kataan kapituan tag 5 tasbih. Sabab hapanagnaan o mo magbasa simpatiha iwan Quran tumas bikaw hang putag 5 mapuas din dito pagruko hangpo pag-itidal hangpo pagsujud hangpo paglingkod haot 2 sujud hangpo pagsujud magbalik hangpo at inya inyadto pag ini lingkod mo bihan amon dyan sa istiraha hangpo na isab so inya tukataan bang mo itungon niya tukataan mahinang siya kapituan tag 5 tasbih in tasbih niya amon law niya mamungkaw subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar amo adto in tasbih pagyanon wallahu a'lam bissawab. Akit ko namin para kala sinabing sa bayan tasbih ni pasal sin aon mga katao kay mong huran imian bida ako namin sa bayan tasbih
Dan iyan mga katawtay manguran, di mayroong kapatid kami kuyan imiyan bidaay namin sa bayang tasbihan. Sabab iyan amuin taginangan sinamin kitab di mga minhajul muslim yaon iban sinamuin al-Mughni li Ibn Qudama. Iniyan dahil mga amuin mga ulama iitong sinang kikilas mga manusia, mga maingat sila mag-uuno yung mga tao maingat. Sa daon dalil niya matulihan dahil mga hadis. In hadis matulihan, nabisan tayo itong ta na matulihan in hadis. Laong ta amin piyak dalil yung matawang ta dait in hadis. Iniyan, itipak yung mga ulama, tayo bangon matulihan in hadis dahil amin pagdail. Dahil namin uno ini, pinsambayang tasbih nila yung mga pagdail. Dahil ito, di kita makayan, kadari niya namin bida, ang bukit rin mga sala, sinamin himungan ta. Pag-ubusin hadis yan, mga hadis yaon, mga Sheikh Albani, amuin, iitong sin mga ulama, hawak to tabihaw nila rin ang mga tao, maingat, magkikita sin hadis, unuin hadis yung day, patawasahi, unuin hadis yung mugdo, unuin hadis yung matulihan, amuin uno yaon, invite ni matulihan, hadis sahi. Yan ha, amuin, dohi karwa bulyo matulihan, uno, amin hadis, amin kitab, Mughni li Ibn Qudama. Aun yan sampai mereka dan doon na mahadul mereka aun sana yung mga kabataan din doon pagdahon nila pa bay pagkalugay ng tulihan yung sa kita ko yan sinamuin paglitsur ko rito Labuan aun kitab din dito kan sa kanustad tangkap pa inya tupya kita niya kako inamin amin baytahi uno una tunga si sabayang tasbih at kita kako ni baytahi amuin Allama Albani. Allahu a'lam bissawab. Dari kita mengkaderim yan bida. Demikian ini yang tungod pa sa bahasa tasbih. Bakas ko yan lang ta na sambag in pangasubusin namin lang ni pasalsin aon nagabit. Kaniya, sampai pawihaon yan hati ko YouTube sambil namin in lecture ko yan to. Biyata kurun hayan, issue in amoy in nagmarayaw kaniya. Dahil mga ulama, ambok dito hi Ibnu Hajar al-Asqalani, Syekhul Islam sin hadis, demikian hi Ibnu Mubarak, Syekhul Islam day sa demikian sin Khurasan, pagyanun inbaita niya amin subay tuod di manjari tinggalan intungod pa amin sambahayang tasbih. At ini matawd din mga ini ulama na misarahan, labi-labi na mga ulama ul hadis in tungod paparkala misan aun daib sabab aun doon ham daib dahil nga amin nagriwayat buko na amin matansin hadis bihadto na in amin along ni asahul ahadis riwayat tungod pa amin sambayang tasbih amo na in riwayat Ibnu Abbas sabab in amin kiugdanan sin hinangyat to atawa nagmaaroy pa Rasul sallallahu alaihi wasallam sin amin nung niya katumtuman in hinang niya ha waktu sin jahiliyah di siya makatug sin doon sin biya mga ini buka niya pa Allah subhanahu wa ta'ala sabi ito mo tinhindo ka niya sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ipapahinang amo na in ama hi Ibnu Abbas Al-Abbas amaon ni sin Rasul sallallahu alaihi wasallam amo ito mga tawag ng Quran wallahu alam bisawab. So alhamdulillah masawat tatang mga katutimong na kami Islam. Hindi na ito pa'y kalatong pangasugon na mawala mo sa diyay panghalaya i-announce kaya pa na mo tuod. Ini consume in last ini symposium ha mga kababayhan exclusively. Dito hama hadmura Islami lisag hambuok. Exclusive sa diyay ni pa mga sila kababayhan. In lecture ka to consume wayron na ro kaing dahil kan kadayang Ustada Mayra Apion in topic niya Greatest Women in Islam. Hati niya mga amuin babae haagam Islam, babae pilihan amuin mataasin darajat nila haagam Islam. Inshallah taala in mag-lecture ka to konsum exclusive ni pa mga kababayhan di manjarin usog dabang kita niyo ini usog si makat ada kala bukod usog sa mukhang lalaki sadya sa babae sadya mga timo na kami si manjarin doon. Di mag-lecture konsum last na to mayroon na ro kayo ni kan kadayang Ustada Mayra Apion inshallah subhanahu wa ta'ala. Ipaw ni pangasuho salam amon pasal pagkulban biya di ini kabiaksahan namo hambuok kambing hambuok tao pag-uusang si kewanan guru hambuok kambing hambuok pamili uno tuod
magsupol. Ang mga pinasal niya, ang buong kambing ng buong tao. Ang buong kambing ng buong tao. Sa among nasadya, amin para mga tao miskin, aon yan hamasasin, among Nabi alayhi salatu wassalam, nagkulban sila buong kambing para ang buong pamilya nila. Na inyat to mga katao tayo manguran, jariyat to hamin uno ang mga tao miskin amin mayroong kautan nila. Sabab na in mga kita ini, na in Rasul alayhi salatu wassalam, nagkulban sampai kita nilalapay. Na inyat to ang nasadya, magkawardayahan na ayaw to magtulihan namin. Imihan ko ang buong pamilya, buong kambing sa jaman tulihan, inyat to alamat na ito sika, uno alamat na sa kapuripot. Amuin, hinangan ta ang buong kambing matulihan, taso ang buong kambing anak ta, ang buong kambing anak ta na sa bikarwal kati-kati. Pila-pila yan to sa mga tao miskin, bakas yan to di magtuha sa sinabi alayhi salatu wassalam, amin nagkulban matulihan, ang buong na kambing in sila ang kapamilya matulihan, inyat to amuin jari si Nabi alayhi salatu wassalam sa bola niya amuin hindu andong na suway bihayin ni mga kurban natin yato magkajari bangkawir unika abot kumatulian Allahu a'lam bisawab. Alhamdulillah wasawatarang ano ni nga suko ka tuan bangko nung inkuan kung kunin haylaya na tuan way puwerul pin haylaya magkita pa bulan konsum insyaallah yan naman sa nandihan ni Daul Islam Foundation and Islam TV channel 50 bangko uno kumugdan haylaya magkita-kita niyo bulan konsum insyaallah taala bang kakitaan maghaylaya kita niyo sinadlaw isnin bang di kakitaan insyaallah taala kakitaan siya bang di so pa makakitaan siya kadto konsum insyaallah taala maghaylaya kita niyo sinadlaw salasa biidnillah namat to tuan inhaylaya di pakingatan sa yan ang sa nandihan ni Daul Islam Foundation. Ano ni katuan pangasuho hari pati katumtuman pinamukuro ng karasabi na kan katuan Ishak Muhammad kilo nang ngita sa biyaon o makita siya kung nagkatuan sa jawab na karo salam doon naman kayo magpatuan ya kalain ko nakikita o murah-murahan hindi namis namis na muna ka yari na nag-text kuan salam ako po yung balik Islam kanina na inshallah tuan inshallah brother kung sino yung ito na-receive na namin yung text mo ibibigyan na namin yung sa number nung yung nag-text kanina inshallah ta'ala maraming salamat text ka kami balik Islam inshallah ta'ala we will keep in touch with nila ang pangasubo katuan ang hindi nagpakuha in magpantalon kuno haram pantalon kuno haram kita Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nang painibian kato kami ini biar po pantalon sa ini kami. Jogging pants. Jogging pants. Na biar waysap kami nakalanggal si mga pagharam nito sin pagpantalon nito. Sumagawa na kalau habaran niya hiyaram niya. Menjadi manet tu bihat tu bisa disabihin na Nabi Allah Yakub munin Israel pagyanon na hialal sinat Allah Ta'ala sa hiyaram niya pawaran niya aun dahil mga hiyaram niya pawaran niya uya tungi bihan biya si mga kita aun waktu ini halal sa sumangawa haramun mo pawaran mo biya si mga tawri magkaon lumahan tawri magkaon lumahan. Nah, tiniabo ko nin lumahan niya ito at haram. Kasi mga wadi siya magkaon na tiniyaram niya, pawaran niya. Nabihat ito yung mga kuwan. Aun yan, di siya magkaon po yan. Yaram niya dahil sa pawaran niya, naminista po yan. Sa halal ito. Halal. Matarang ito halal, sambil beta yan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, lang niya in tubig dagat. Ma'uhu al-hillu may tato inamin ini dagat yaon na kuan yaon manjari mo mga hipag-ail manjari mo hipamaygo bihan na to iban uno-uno na lumantok din doon haamoy ini laon sindakat yaon bangman siya naguhula day sa balaon sindakat atin niya miyatay siya amin patay niya simbaran-baran niya bang siya hilantok pataas yaon manjari mo yato kaunon sa babalal yato bihan wallahu alam bisawab.
Na alhamdulillah ini sa pati katuan ang kiwanan ni katuan sa makaitan. Yaram na pabaran nila nagjanji ko no. Oo. Na masa mataran ito yung kami sa ini pangasubo. Ano ni katong pangasubo? Salam katuan. Aon magkasagbayta sin in mga malaikat nagdarasin arasin Allah Taala. Bukod kuno bunal. Asal kuno ipagdahon aon bugat ang pain bugat sifat sin makhluk. Okay. Dilaya ka mo inito ang suko. Yung namuting saan ito yung napaulaw daan. Nagito ng gulay. Yung nagkakunaan. Kaya ba ito sinalutuan? Kuyak milo al sarap kayo may din. Tama niya. Inituan. Siguro na kaya hati-hatin hantang sin pag-ungan to sin pagdaay bang uno. Sa deta sin Quran. Kuyak milo al sarap kayo may din. Tama niya. Amuin di marasin, amuin arasin Allah Subhanahu wa Ta'ala at law kiamat magtubihan mo na yun. Amo na mga upat awalo malaikat yaon. Dahil habihaon nagdararap diyara nila ramat biyan malaik inamin unin aras. Sin Allah Subhanahu wa Ta'ala nabang kita nang himuting hadto na tanto na sadyain kita maitong ng mga tao kafir. Sabab hamuok ayat sudyan di mo pagkahalaran. Ayaw pa amin ayat matampa misan imbukon matbihan. Bangun dinayon ni namin ayat Quran, hamuok kurot sa jalan Quran. Inya tu cukup nabi kapupurkat na mga kayo mga agama Islam andong pagtawad ko pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin menghimuting patuhan terlalu sebab yan tu tani namin uno yan amuin laong taha amuin halam sin Quran biya hasura uno yan hatik mereka al-haqqa. Wallahu a'lam. Kita ang kumantuhan ini, ha? So na ini habang naghanap pa sila lang sa Tagalog. Oo. Ano ni katong pangasubo ni katong pangasubo na yun. Salam katuan magmaap unin hukuman sin pagtapil sa bahayang tuhor o sa bahayang pardo Jumaat. Ang patuloy ini kato. Tapil lulgur katuan. Na maray na to. Ano yung hukuman? Hukum kita. Tungod pa aminid tulong ka hukuman ini Yasuo ang baita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam long niya man jama'a baina salatain bi ghairi uzrin faqad ata baban min abwabil kabair. Isiyo-siyo in naghambuok sin sambahayang dua sambahayang hambuk waktu hawayroon uzor niya hawayroon ini kung sabab in siya nakasud siya pa lawang dahil mga lawang sin ini dosara pula Allah Subhanahu wa Ta'ala long taon manjari rin sabin maana sinamin unuyad to maana sinamin hadis to paamuin biya sinamin sambahayang si mga munafik sambayang si munafik amuin maglii sila sin waktu ya sa pamasin sambayang duhur ya ulong na mabak din waktu subay na masuk na sambayang asar ang panilahitin sa kaula-ula aturunin hinang nila tudiyama nila in sambayang duhur iwan sin sambayang asar diyan amin bang sila magtunay na law niya biya sin sa pantun sin uwak amin magtundok sin duho yaon sababin uwak tiap-tiap tumundok siya tundok niya makaminsan hitungasin u tumundok hikarwa hitungas din u at tiap-tiap siya tumundok magtubihan hitungas na u at niya inya to sipat si mga tao amin nagsisinapatan bihan si pagsambahayang nila wallahu alam bisawab. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Nampay ni balikat sa pangasok katuan. Salam katuan ang pagbuwa sa Facebook di ko naman dyan in babae umusal family name simbanan niya. Ano ba yan? Ang surname simbanan niya niya kumatin sa Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tungod si namin yan launta kunal aw nito biya mga mga hula Arab
bihan, wayron nito kanila yung bihan to. Amin biya mga pag-usal sin, family sin, bana nila. Morain family nila, di da mapindayat to. Na inyan, bang di hawla na to, na hinang isabed to aturan. Sampay ha, aturan sin in isuyad to, amin magganti, family in babae, maun pa amuin family sin usog, amin nawanan niya bihan. Sa sumagawa, hawak to hiyaw nini, aun nasarak bako, manjari maintenon sin babae, inamuin midin name niya. Di niya napindahan, hamin nakabudyang niya, murad kiniusal niya. Midin name, manjari na yato siya mag-usal sin amuin ngan, ini uno niya, rin napindahon, biya dasingan niya, kabudyang niya. Biya ang sarak bako. Inya to matarang biya, nakanami sa mga ula Arabian, yung mga bata-bata hipag-anak, dahil mga anak nila, wayron saan doon ngan sinina. Way makalab, dahil haama yan katantan, wayron kabakan mo, dahil haamin ngan sin bata, maun pangan sin ama, maun pangan sin ama, iwan paapo pa sin ama. At iniupat nga nito katan, dahil haama katan. Narihan ng tain. Hindi kato sa mapaturan nito sin ini ulata. Wallahu alam bisawab. Alhamdulillah Rabbil Alamin, maringkat inamuin mga pangasuho, area pa diretso pagkatosin ini mga pangasuho ini. Assalamualaikum Kak Tuan, aun ini pangasuho ko hatungod sin Twitter. Manjari baha hambuukon in rakaat, intong karakaat yaon biya pa sa panton Maghrib. Yun. In Twitter. Ayat to manjari atungod sin pagwitir launta manjari mo to hambuukon in ano yato in tong karakaat sumakawa wayron siya tahayat. Wayron tahayat awal. Tahayat akhir sadya. Amikyan hinang umulima, ihad to raisab. Wayron na siya tahayat awal in pagwitir. So manjari mo raisab, hinangon, duwa na amo na, ang panay sa mambuo. Yan, sa kabi na biyata kato sin Rasul, salatul lail, matna. Yan, sa sumakawa, manjari mo tutighanon, tu. Makaminsan, wayroon siya tahayat awal. Wallahu alam bisawab. Ino no. 17 na suratul Haq. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ini masuk na 11:30. Yang pa ini biar mga nahalin na message ang buo. Tapusan na din. Kata na, mana tu na banta. Kung pa ini biar nga suba gura tuod. Ningono kuno gimuain sara bago matampal katin sara Quran di menjadi pindah mapka kuman na mga sara kuno bago na mga ding mga lawong Arab Islam. Bede. Kung kuno ningono kuno gimuain sara bago matampal kuno in Quran di menjadi pindahon. At ipalian dito sa bago. Sara bago. Nang biasin mga pagmaulod yan, sarap ba ko yan? O eron yan, haakama Islam yan. Nagtatag-ipon nakawalat sulit. Yato. Bukit rin ha mga longta sarap baho hihinang sinta uli kato. Sa babayron kabaakan mo yan ha, ini dalil ha lom sin Quran, dalil deng ha hadis. Jawab na, urulon mo na dahil hatim ko sin Rasul, pasahabat niya, patabiin, paupat madhab, kan Imam Bukhari, kan Imam Muslim, kan Tirmidhi, kan Nasai, Ibnu Majah, wayan katan. Niya matay ni mga ini, nasabot ini katan. Ang panaaw ni hinang yun. So hinang bago. Oh. Amin lang ta amin nagkuan, nagdukot, nagsulat sin hadis katantan, way na niya matay na katan. Naman jadi how no kabaakan yung dalil yan. So matarang na to, dati na hinang bago. Magmaap tuan. Doto ang magmapatod ako. Surah ko junjung ampun mo. Ilang kita katulag hati. Inshallah tuan na
mapatudag ko kung nag-continue kasi text siya sinabukuan asa na kasugat maulod sa kasulod ng text sa clarify alhamdulillah rabbil alamin lang nga sara ba gutuan nasabot amuin hatungod sin family name sin asawa isambi pa ba na nasabot ikatuan kain tuan mag-map to daw inshallah taala oo mga waktu ta ini kita bang kita libre umapatudag ko to tinabiya ito kuno katon. Bedin. At pag ano niya sa bago nasabot amuin hatungod family name sin asawa isambi pa ba na nasabot ikatuan kain. Bukunin sa bago pag yanon bihaon diari na sin hain is o long ta amuin manjari niya na maintain ingan niya kabudyang. Mag-apply kasi namin sa Philippines. Diha Philippines ha hula ta. In asalan niya bihan, kabiyaksahan, bang yung babae makabanan na, mag-usal na siya sin family simbanan niya. Kaya to. Sa sumagawa, yung sara, bago amin diyari na hasara, hati niya, di na siya magpinda singan niya, kabudyang niya. Mintinon niya na. At na-recognize nila ng aturan sa Islam. Recognize nila ng aturan sa Islam. Kaya to. So, alhamdulillah, in pagyan may katuan, buko naman sa haagam Islam, in bago to. Mag-map. Sa, correct. Dati katuan, ini, makaroon na ba kami, ni ba't nga tamawan ba? In pagyan may katuan, jakay na hati niya, in Constitution in Philippines, in hasara tuod, once ka naka-abana na, in family name, sin bana mo, amo na i-adapt mo. So pama Muhammad mang nakawanan nabihan ini nakasawabihan hinda tuan Mansur ini na nasawan ni so pami na pilido kaya ini automatic may nang na Muhammad nabi aon na sara kasainan under sin Philippine Constitution diari nila na to recognize sila na insara sin agama Islam sin manjari na i-retain i-maintain ingan sin family name sin babae as is na siya so pama mga ini Abdullah ina pilido niya si kabudyang niya siya nakabana Abdullah pa manjari ra so natin katalaway ha sharia mo sila pa sharia for more details yung sin basa inshallah taala na mga subot mo kaway tatan isa pa di na hati ko yung kuwan niya sa yari namin pag-ano ni ama mukain na amin ayat surah Haqqa ayat hangko tagpito والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. Namun ito explain na kain na si model at inyo asal-asahin sila roon. Asahin sila magdasin arash. Wallahu alam bisawab. Na alhamdulillah rabbil alamin masamatarang bukunin naman ito siya mga susalot malingkan kay iplak halam si kitab al-Quran. Ang panikato mga pangasuho malingkat sa inay sana inawalo na wakto. Dan obviously mga pangasuhin ni katuan may mga tungkol sa Sufi inshallah balik inshallah taala nilayan tayo ini malam Sabtu iwan malam Ahad inshallah sa na bukod na Ramadan inshallah bukod na Ramadan inshallah meningkat to tina continue ra to ani nang pagsual jawab ta din diha ni Dawisa Foundation amuin mga verification sing kamo to kami mga pangasugo mga doubts sing kamo na then di inshallah taala agsuan ta pa mga kaguruhan si kita niyo nagdarasin panghati ko ading Quran iwan sing sunna pwede ka mga pangasugo na tungod sa mga kadar iwan sing free will na inshallah taala ini lilayon dat tong bukabuk bid nila to mga hika-lecture na mga rendi na mura-murahan mga kita mo na kami Islam ini din natin mo to in amuin law ta pagsual jawab si kita niyo tungod si namoy nag-text kanina brother Musa na inshallah taala ini kung may oras po kayo kung pwede pumunta kayo sa Madbon mo sa Pilipinas sambayan duhur ko sampai pala bilang sambayan inshallah taala brother kung pwede pumunta ka sa Mahadmoro either mga around 1 ganyan no mga 1 after duhur hanggang sa mga waktu hanggang sa asar ang mga 3 PM dengan cinta menurut kami dia mengubah din hilit na inshallah taala kasama na din yung nag-text sa amin kanina tungkol sa gusto na daw mag-zakat sa sa kapatid natin inshallah taala doon na tayo magkikita sa Mahadmoro al-Islami brother maraming salamat sa iyong pag-unlock sa aming tanong kanina sa pagre-reply inshallah taala huwag ka mag-alala brother ganyan talaga ang simula ng pagpasok sa Islam
ay puro trials, puro trials, puro test mula kay Allah subhanahu wa ta'ala, just to prove how strong our faith to Allah is. Yun mga minamahal po namin kapatid sa Islam, ganun po talaga. Inshallah ta'ala, tatagan natin ang ating loob, nila inshallah, dadaanan din natin yan, at hindi natin malalaman, baka bukas sa makalawa, yung mga taong nangungutya sa atin, baka yun pa yung magiging dahilan, o yun pa yung maging daan upang sila mismo ay papasok sa Islam din nila subhanahu wa ta'ala. Na mga katautimang huran hakam Islam, ini na timugtub yung mga pagsuwag jawab sing kita niyo, balikan na mo in pagkita simbulan, konsum, insyaAllah ta'ala, hindi rahi announce halaman sin ni Darul Islam Foundation, iwan mga hamuin, karedyo-redyohan sin ini Darul Ifta, bidnillah. Sarta namang wayron biya mo, may malang makamuwi mga lang tamonit ka mong lagsin AM, oo. AM ba yan? AM, oo, na D-triple-X, around mga 8:30 around mga 800 D-triple-X, namang biya lang tawihan, iniwayron na amuin radio ta, biya si mga old school yan kato na, sabi ang radio niya, cellphone na, namin siya kung tumawad ka mo rin di haamuin ni Darul Islam Foundation via internet, pag-announce mga kakuruhan sa kita niyo, amuin ini insyaallah ta'ala mahambuok yung pag-announce mga kakuruhan sa kita niyo, amuin di na mahaunin kasi mga kain na tag na tubig nila. Certain itok pala mo sa salaman kanyo kataan, balikan na mo damit yan. Last na konsuming pagmuhadara mahad mo Islami, exclusive for women sadya, exclusive for women only. Tartanto ha mga sila kabayhan in dumihil ka to lecture way na dukan ni kan ustada kadayang Mayra Apyon in topic na greatest women of Islam. Ding mga tumpukan si kabayhan matasin darajat nila haagama Islam insyaallah taala dito sa second floor isag hambuok si dito ha Mahad Moro al-Islami na itukbal ko marikan katon sa kare Muhammad ingin siya na in long the closing remarks ang biya mga lota tumugba sing doa. Magsupol kalibatan, syukran wa jazakumullahu khairan jazaa fid dunya wal akhirah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga palanggungan sing kami haram Islam, alhamdulillah. Ito na imbya mga pangadyan sing kita niyo. Sabab na impag soal jawab ini, hambukin ni Deta Kato sin aramata, amin kunsi sin ilmu. At inerunhan tumag na maukabin ilmu, apag pangasubo, doon makawata inamin putin niya dahil ng mga jawab-jawaban insyaallah subhanahu wa ta'ala. Manjari pasampay pa mga katan, kaingatan na mo yan, biya mga ini nagkikita yung mga katautay manghuran sing kita, yan Saudi Arabia, yan Kuwait, labi-labi na yan Dubai, nagkikita silang doa amon kaniyong katantan, mga katautay manghuran, murah-murahan amoy in pagparakat kat tinusin Allah subhanahu wa ta'ala in katan sin adlawan ibanduman sin bulan Ramadan dahil kapanagnaan sampai parihaon insyaallah amoy in madawhat na to in sarayaw-rayaw tutong basan dahil Allah subhanahu wa ta'ala damit yan pa mga katautay manghuran yari halaw man sin hula na to sibo da hamasuok malayo madto pa mga ini katautay manghuran na to yan nagkikita na isab sila amin nakabisita marikato bihan sin bulan 5 bayaon dahil Hanoi ba isiha mga tayo mga convert bihan na miyari sambil timawang sila sin tatabangan nila mon pa IDP siyaon iban si mga bukas-bukas bihan amoy in dihilan kita bahagi dahil mga ini-rejiki sin Allah subhanahu wa ta'ala yaon kanila nanto yan kuning magsupol bro Okay na muna. Let's mag-usap. Ano sa mga pabili sa banas? ngayon to kuwan dyan to ano yung parang sabi na di ba? Follow up sa jabi hajat to din katong sa inshallah di na kita makaduktor sa mabasok pa mapamili ni nasing banain o sa lunta na atin niya yung maksud niya itong magtay manghumbi sa kantong magtay manghumbi atin niya biya sumbang hakuan ingan niya sumbang hangan nantiba mga mapamuhon pakaroon ta hasara sini akama na di sa tumanjari sumakawa
inyat to yari kita hawla amin bihad ti pagpakay nila sin mga kangan-nganan bihad. Kadawag, no, na inang siya darura, sabatan na si moderna to ay doon. Sabab, naamot tinaturan nila. Sabab, mga ka-school-schoolan yan, asubuhon yung mga anak, isin nga ni ina mo, isin family ina mo, kawaon yan to. Damikyan day sabihin, amuin ama, isin nga sin ama mo, isin nga sin family sin ama mo. Biyan to. Naaman jari, ang panila ito, hambuo ko ni nga sin bata, dito hangan sin ina, iban sin nga sin, ini, ano yaon, hangan sin, ini, ano ini, nga sin ama. Na, in namin, bawai, makawa naman tubihan, automatic yan to, may nang niya family name in nga sin, family name sin banan niya. Biyan to, sa sumako, biyan na sinagi, hawihayaon, jiyari nila na hatungod sin kita Muslim, laong ta, amin man jarita na, maintain doon in family sin babae na kaudyan niya, misan siya makawanan. Bihat. Murah-murahan, mga katoda murah, biya na sinagi, iban sin biya mga jajawaban sin kami kain na biya pa nagsalalo yan to kain na. Bunalday sabi jawab na mo yan to, tungod sin parkala amin uno yan to, amin sarap bago yan to, matantuod, uno-unoin namin sarap, pasurun mo pa agama, wayroon na halam sin Quran, wayroon na sunnah sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, inyan bago kapag agama. Bihan. Uno-uno hinang, inyan to bago kapag agama. Tungod sinamin biya mga jawab nung ito sa Allah na clear na tayo murah-murahan, insyaAllah, kaya pagbarakat katutan yung sin Allah subhanahu wa ta'ala in luman na to, insyaAllah, na mangindua kita pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ini اللهم اجعل استماعنا هذا استماعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين الامرين بالمعروف والناهين عن المنكر الذين لا يخافون فيك لومة لائم وعنا على ذلك وقومنا عليه ويسر لنا وانصرنا على من تعدى حدودك انه لا ناصر لنا سواك ولا مستعان غيرك يا مالك يوم الدين. اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وصلى الله على سيدنا